Ako naman ang kauna. Ha? Ha? Hindi po kayo para hindi sila. Hindi po para pakarami. Sabi bukas pa ng trabaho. Lugong tanong ka na. Lugong tanong ka na ba?
Hindi ka pa naka-order dyan? Regalo? Kaya naman ako nagpo-compute. Hindi, naman dyan. Hindi, yung compute na yun. Ewan dyan. Open sa phone. Meron ka na naman. Wala ka meron. Meron ka na naman. Bukas ka meron. Nakakasiking meron. Uy, loob. Una-una ko ang ito. Parehas may base. Sige ka ng meron. Ano? Nagkawat nga na ako sa? Kuya, ano ba yun? Dati yan, nung kumboy ka. Iyong taon. Yun, ano manayos ka? Dito mo. May automatic. May ko magamit eh. Ha? Ilaw. Wala sa ito. Wala dalawa nga yun po. Ano? Ikukuha mo ako. Ciao, meron. Meron siya, oh, mayroon. Meron na sana. Kailangan palagat akong tawid pa. Kailangan ka ganun. Oh, iba daw ba? Ako rin meron na yun. Meron sa PC. Isulit. Meron sa piso. Ano man ito man ang meron ko na tao mga ano ko mga meron. Kapawa. Tres. Cinco. Dos. Meron. Ay, nagmeron na pala na. Pero kung man talaga, kailan pa ka? Ano nakuha? Hairstyle, ambay. Iyo, tambay ka sa Facebook. Angaw, tanga. May sarong angaw na naglalayo. Dahil ito ng harap. Saka. Nulala ka, pil mo. Hindi ko. Nulala. Lumalaw. Ikano ka ba? Dulu kan ni kira, dulu.
talaga din, dito talaga natin. Then, ako na makakali na kapatid. Makakali na kapatid sa luwa. Kapatid sa luwa. Pero sa luwa, dati kasi naman, katamagan ko din, no? Pag mo sa manggo, tamagan na din.
Tamis na ano. Yo.
Laro. Paluwasan ka ng ating tubig, ano? Ano ba Kawasan mo na sa na ano? Medyo na.
Bigla ka nakapanis. Gagana naman.
Wala din akong nilito dito sa ako. Ako nang baga. Ano daw? Oo, mali ako. Ano ko? At least nagaligid ka. Pagdalikid ka ba ako? Ano makikita? Ano, Ano?
Doon ako sa bubog. Doon ako buboy na pala. Durukon ka pala ako na. Ay, durukon ka pala. Ngayon, Jane. Nawala ka na sa sarap ko. Ano ko makalit ka? Hindi na sarap. Ika na ba? May kamukha ba? Hindi mo ko na inisang. Boy, bubo ka, bubo ka, bubo ka, bubo ka. Katanagaran mo ka.
Ah, si ano, Joey, si Guy. Sige, ang gana. Hindi ba? Natatangalan na kasi ba? Para ano yung alam mo ba? Huwag ko napindot sa ano sa mod, ano yun na doon. Parang ito na. Sige lang ni Rick. Alingin ba yung tatay ng unang panahon? Cuma din ito, meron akong tumutik sa ninyo. Ako po, hindi ko ito. Ikaw na din. Talagaan sa taga-puntong. Iyo pala. Grade 9 pa sa alis. Kasi ikaw, ay, kawan. Hindi na may makawag. Stay to ba? Hindi ko lang. Ayoko kumain. Ano pa kasi ng mundo? Company. Kapansin ka? Hindi ka mo piso. Kapansin, kapansin si RDA. Ako na ako, sarap ka din. Na, laban, ito, Asler. Yan ka din.
Tika! Mataya! Okay na, ano? Okay na dyan. Ito ka ba? Ikaw pa nga, nagkakawat ka lang nabubusan na. Kakapanaw. Tama ka. Tikan daya! Bubo ka pala. Hindi ka karawat, hindi ka kawat man. Parang pura. Oo. Yun lang. Mapalagay na siya o. Mapalagay mo. Ano, mapalagay ka? Hindi talaga kanyang gaya. Dito ka na tumulong. Hindi ka. Hindi. Ano na, boy? Ipitin mo na. Tawag na sila ng gusto. Ano na, open lane? Durukon pa. Durukon ka na lang. Sigurino ka na nga. Kaya doon ka Natin mo? Dapat ka. Sabay, boy. Kung to ito. Oo. Wala pa ako ng Mahal na. Ulit di kita. Oto por sitio. Apilon to din lagi. Hindi, bakit ka pala dyan? Yan. Meron pa din. Ang angay yan. Dad, daw, kita digdini ko na kalabang ko. Ano ka ng view? Nasa. Dinurog na tayo dyan. Ang madurog na yun. Ay, kung nga, di ba na? Oh, teamwork. Okay. Please. Oh, wala po ba rin? Guys. Oh, wala yun. Di na pindot.
Nag-overload sa'yo mga bubuhos. Usain mo. Oo, man. Inano ko, inali ko. Inali ko para sa iyo. Halik ka dyan. Wala na kayo. Kusog na nga yung doon. Yung lang, gawin mo, kusog na lang. Oh, mag-tip na tayo. Jesus! Matibay na, ano? Sinubos na natin na daw. Ito na lang ang ano. Bakon ko na din. Ito yung din. Teka, mag-rally Jay. Lupi, teka, look. Ano? Iputa. Sabi na? Ah, Dinipis ko yung karalaban. ano na, daw? Ano mo diyo? Magaskas. Limas? Rematch day! Ano yan? Ano? Kasi mag-compete kita sa iyo. Tutubi ko tanga. Kain na. Kita tanga ko. Kurbi por nga ibobo. Kurma kurbi por kamilo. Upo ka kung talanayot ka. Ano? Kalaban yung tagiray ko na eh. Abo, di ko kurbi por kamilo. Kalaban ang buka. Kalaban ang buka. Talaga. Zero! Hindi naman ito pa. Hindi na sinuuli. Ikada ulo na ano. May wala kami ni Kaya. Orin! Ika dali Kaya. Wala ba na ka? Ang ayos. Gabarong ang aap. Kaya ako. Masipang kaya ka. Ika, hindi. Para malapit yan. Pero mo sa boda. Maray, di ba? Gusto ko alang adik! Hindi nga, nag-ala ng ano ko. Nag-ala ko. Pakulo na.
Bakul mo na nga. Kaya, ano yan eh? Oo. Oh, bumay. Oh, baka mo din yung video. Gusto. Yung. Palakas ko na kayo dalawa. Palakas mo na. Palakas Madaya. mo na kami dalawa. Yung. Lagi po tayo. Ako, Marot. Marot. Madaya. Ingat. Yan. Mubu. Tumatintay ka nga rin, Nat. May magdami si Mat. Kung baka mo. Ano? Ako nasa Nansalo. Nag-reach sa saro. Ayun, no? Tag ka. May tira ko, ano? Nagagulot ko rin sa dos. Iba alay. Ano kasi, tulog. Ano Jay? Ano Jay? Ano Jay? Oh, isig ko ako ngayon. Iba. Mubu. Lapaw. Ano ba ito sila ang dulo? I do beautiful. Ubitor. Ubitor. Ano? Oh, baru kami kasi. Ah, nainot ako. Ali, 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 ali. Ay, ali, ali, ali. Ay, ali. Ali, dyan, Sil. Ali mo yan. Mag-arog-arog ka kan, mag-rani ka sa namin. O yan o. Wala pa bukas. Ito. O yan o. Hindi ko. Sige, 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 sige. Ay, oh, yo, yo. Dahil ako galing. Daog kami digdig. Daog kami digdig. Nat. Ikon pa daw dahil Ikaw nga ikaw. Ikaw. Mugmig ko. At friend ko yung bubuk. Tanga ka, pinagpuman nga siya. Nandiyan ako makaw. Kaya may harapon. Gagal, tulog ako.
Kung na dali ni Dahil. Christmas na ako ng ano. Ano, matagal pa? Ang mga ganito. Wala na yun. Mga hangin eh. TikTok. TikTok si Yela yung ex-group, hindi. Lugyan ako pa ng kay Tutoy. Ano nindo? Pagkakato nindo. Diba? Natanto. Kung isibuboy na tangaw. Oh, oh, ano ini? Alis na natin yung gatong Down blue. Ikaw di ako makakatulog. Ah! TikTok puso. TikTok. Limat! Wala ko doon. Wala pa yung dibdib. Mawara ako digdi sa lataw ba ito? Hindi ko yung papansin ito. Commentary. Ano, natibalag na. Paano ba ito?
Nahura. Tanga, dakil dapat na daw. Nag-doon ka mo sa ano? Okay? Nagdudot ko kami. Ano ito ba? Ako naman nag- Oo. Puspilit di sa puspilit nila. Hindi nyo nga ni maski sa Oo. maski sa inyon. Bakit oo. No. Nawalan na art na. Natigwa. Sa tuman, out na. Yun. Dito ako tubiwang. Tutulog ako. Hindi kayo nawala. Ano ka na nakuha? Ba't sumot? Talaga. Masay ka. Ha? Masay ka. Why ka? Ano bang tawag mo? Hindi ka pa nagtawa?
Ano naman namin nga, pangalan mo? DJ. CJ? Ano yung CJ? Ah, wala ka lang. Sinong pangalan mo? Ay, abubuya ako tayo sa una ko yung nagkakapag-podcast. Ay, ikaw. Abubuya. Ha? Buboy. Buboy ka sana? Tunay mo pangalan? Buboy. Yes, isa ka pa lang kita. Ano? Pero pag nakaroon ka, muna din sa nagawaran na. Ang maganda. Muna din sa Kasi Sisi na daw sendo. Sisi na daw sendo. so, Jay, yaw ka? Jay, ang pangalan mo, Jay yan? Bawal ka na. Bawal ka na. ano, Jay? Jay, makasaya.
Pwede pag-gadget ako, pwede ako dun sa ano. Pwede ba ba? Nakadilido ka ba siya? Sige ah. Baka sa iyo. Pagparamilis lang ko na siya. Then, hindi na ako manungulaw. Ay, bakit naman? Uy, babansi. Naman naman yan. Ano gusto mo siya? Natawan siya. Ito. Okay na lang. Nasal. Siya. Ay, wala na ta. Pwede ko naman sila. Wala din talaga magpahin. So, gawin ka to. Anong gusto mo? Click o ano? Okay. Anong tipipindot mo? No, no, no. No. Tinawag ka dito. Ah, sige. Ikaw pa din. Ito, bumay. Ikaw pa, nag-shoot ng doctor. Pag nag-ano ka, Dapat yung basta ano, list na. Wala ka may Nagmayaman ko siya. Oo, nagkasayang mo. Let's out dapat mo lang. Tama niyo mag-date. Tama niyo mag-date. Friend kita? Lahat na eh. Sige ba? Lahat na. Uy, saraduhan nindo. Oh, pagduwi, ano ba tayo ko? Bahala lang hindi.
mo na. Bukos mo naman. Ayaw mo nga kung nabukos mo na. Para mo pala kung bukos mo na. Ayaw mo nalagay ako ano. Ako yung mo sa ko yung Hi, boss. Gusto niyo sa libre? Yeah. Nakagawin, pakunta pa na kumplong. So, wala na sa mga pagod ko. Ano ba ang kanina rin? Dito na sa naman, eh. Baka na? Kape na kape. Bagong phone kape. Bagong phone ka. Kapagi mo na kayo sa kapagi mo ka mo? Hello, tiga sumus kami noon. Labas. Yan, click. Click. Pangalan din. Bali na naging nakawat. Sabi ko sa'yo, mga tatapin. Nag-robot na ako. Galing-galing? Ay, salo. Naglalaro ka sa isla. Tapos sinugaw yung natin ng walang cheese. Buti ang binili mo. Magis ako sila ako. Uy, bumigatan ko nga ito ng magis pa sila amin. Hindi siya ng sala. Hindi ka naman ako malak. Ren. Bumita ka rin. Kasulod na. Bakabar yun. Bakabar. Makagat na pala. Sika. Wala ako. Sige na, boss. Yun lang mo siya sa home. Hindi, mag-ranting. Sarap. Alam ko, patay na ako na. Hindi ka matagyan ako. Ikaw, din. Ay, pinatagilin.
ako na salamat na ikaw wala ka. Oh, bato. Talaga yung ako dati kami tanga tapos nabalot naman. Tama na nga, Gigi. Come on. Ano ito? Last. Yay! Parehas ba? Tapos pa na kumain. Tatap mo ako. Sorry. Hindi match yun. Ha? Ano? Ano daw? Ako nga rin na ito. Inyo. Parang matibay, di nyo dalawa. Pwede po sa bugdong. Balik nga, hindi kisip lang. Makaliw siyang matibay na malawa. Ano ka naman mo ka? Wala na pala sisi mo. Ano, nakakalapit ko. Teka, na maglukso. Tangaw kayo. Anak ko, dalawa.
Oo! Bakit ko nga yung training? Masama. Balusun ka ka. Hindi pa rin kayo. Ay, so, ano ka, baby, may solo, may ano sa, ano, Balusun daw sa Milo. dahil marusok kailangan, pero sa'yo, marusok na. So, kay Tibon, marusok na. Ano ka mo medyo lang ako? Oo. Sabi na, nila pansong. Ilan ko na gagawin sa sala na gawin? Ako muna ako. Salamat ako, ano yung ginagsipan na. Hoy, ito si Norman. Ang Teka lang siya. Kaya pala. Kuya, tayo, wow! Yan lang ay training. Inay. Inay yung training. Inay. Hindi po sabi. Oh, ikaw ka magkalin. Ako Training. kawan. Training. Kabalo ako. Training. Nabutan lang ako. Kabalo ako. Wala. Ako na yun. Ako na yun. Anong kayaman? Alo! Wala na doon eh. Nabutan lang ako doon. Nakabutan lang ako. Papansin ka. Hindi nga yung training na ka-record na yun. Yung clinic ko. Oo, yan. Oo, TikTok ang naka-record na nabubuan. Biwan na nga eh. Lumana sa duel. Uy! Kanina niya. Is daw ano kita yung Duel. Duel na kaya ang mga yun. Duel. Ano ba? Duel mo talaga. Duel na ka nga itong sakto. Duel. Ano na kaya ang mga palakan ko? Wala, hindi. Balong ko. Bawag ka man. Ano na boy? Maghanap pang apil mo ah. Tools na ne? Ay putang kong server. Buti daw ako. Kung yun ako nila ito. So, di po pa. Talaga ko lang sabay ako. So, mag-ano ka na nga eh. Araw kayo, araw kami. Sabi mo dito ako. Pero pala na ako sa daot. Ay, nadaot ko. Asa na ka? Sa server na sa ako sa ito sa iyo. Asa na ka? Oh! Ano daw? Saka pa ko an. Ngayon ka na, ngayon ka na. Uy, buko. Buko. Kamay. Ano na po, pulig yun. Mataguro mo na Kali na ba niya? Bigla. Sikimilo. Kulyo. Oh, ayun. Kakawa, bigla sa kuya. Balik na sa ilo. Apil mo na bawa yung buhok. Ah! Kasi gabi na ako itatamad. Kung ano ko ba na yung nag-isa? Orag ba o may? Nagbuburog ka rin niya. Buburog ko mo. Oh! 16, no? Tama, wala 6 pag ako. Nakakali ka din ang kali. Oo, mapadurog talaga, mapadurog. Oh, ano ito? Ano ito? Oh, makarap yung pamaniho. Hindi tayo nagalaw. Madaya ka na mga itlakahan, no? Sino yung nakarapyor? Sino yung nakarapyor?
na kita gabuto. Yo. Ito, gaya kayo. Ito, mo ng tao. Oo. Ano ito? Tingnan ako na. Dash. Malaban lamang ako sa dasyo. Opo. Tapos gamo. Opo. Gamo ako magkakot na ako. Hindi maganda. Huwag ako na gawin mo. Bakit ko parang parating ka karawal ka. Mga busy ka na karawal. Mga asa. Dash lang. Then, go kayo sa dash. Momo. Thank you, Mama. Nag-aaral ba kay Ability? Ako yung nag-iyak ako. Yung mga inaya. Ano yan? Ano ito mo? Uy! Ang pangarap mo pag-urog. Ikaw na lang. Pakasatan mo siya. Ano ka? Kayo ka. Kayo ka. Uy, may titikot na. Ano ko namin lang yung lead? Ikaw, hindi yung duwa. Ang duwa. Ano ito? Ano ba? Bakalan. Oh, anong gano'n? Sinabi mo, gano'n ka na mabukoy mo. Mabukoy na gano'n mo. Adik magbubo. Ganyan daw kayo laban sa lahat. Ano naman, ipulo ko nga ano kasi yung signal ka nakausap. Pero dito, mati niya ikaw. Ipinig mo, hindi mo na ngayon. Ano ako nakati? Ano ko lang bilig? Wala ko lang pero kung nakati ko. Bubuha ako ito talaga. Ang pugo! Hindi mo na kayo. Dash, bubuka ka na. Dash, ano nga, hindi mo ka. Dash nga, hindi ka ako tutulong. Sige na, record mo. Sige na! Wala binatas din.
Hindi ko yung sa ano. Ano yung harap yun? Lagay na! Palit ka pa rin mo na daw. Imbis ano? Imbis ka na. Imbis ka na. Imbis ka na. Meron! Oh, yan na! Uy! Wala pa ako wala mo. Wow! Ayun. No?
Kuya, kakulang na piso. Ayos ka. Bakit ano yung ako? Diba kung gumagawin ko? Ha? Ano na alam mo? Sino yan sila ko siya matay? Tapos hindi ko lang magkukulat. Ito ko pala. Ang pagkaw ko ay kamasin ko man sa naan. Ay, ano yan? Masin ito? Di ba pagulo ko? Oh, pagulo ko yun. Grabe, ate Rizzo. Ay, ba yan? Okay ba? Sige. Pagulo yun. Ako nasa tayo. Saya memobol, dosen, kahit Excel. Woo! Bullshit! Nakakabobo kung ito. Yan! Dylan!
Utawan. Now. Kukunin ko na rin ito. Kapintawan. Wow, Gigi. Pagdamog ko kaya minay, ano, hanggang 5 months na lang. Sabi tayo kami sa panaluhan. Wag nga! Salamat ako. Lusog kaya ka nga dito. See? Tigil na nga! Kung kapatid ni lang.
sa India. Alam ko lang kung paano ba kasi ito may racing jet upgrade din level lang. Yan. It is one. Nakasunod yan siya. Tumakas na siya taas. Yan. Automatic yung window. Tingin mo. Tapos yan ang private engine. Yan. Yan. Turn on. Tingin mo itong pink. Yan. Ikaw magkagawin pink. Full farm. Tingin mo. Ayun na. Balik ka kaya naman. Bawa sa meno. Yan. Ayun na. Pagkataon mo lang itong ito. Okay, gusto ko. Kadalagin mo ko. Ikaw ko itong plate. Yung ating yung graduate. Para nalapas ang peso. Taas! Taas na. Level lang. Okay, may lapalo sa sila may lapalo. Yan ako. Di ba nasa sa'yo? Hindi ako may late. Ano ba ka late? Late. Mahiling mo na yung kailangan. Tapos kung kailangan na yung late. Ayun. Ayun. Kaso dapat, bago na, bago dyan na, kakakabo ka ng kape. Bago dyan na. Ang nagkabili ang mga kalahati. Bawas pa rin. Ano oras kita? Dahil ba doon?
Kailangan kasi Million na, Ini pa naman nagtatapang kayo mag-iyo. Ako kayo mag-aago ng dua. Kaya ito na, nagdiraot na. Nagsabi lang.
Hey! Berat ya? Second, ano, second floor. Actual daw. Bukan sabtu. Hah? Kilo? Ay, bago kaya pa? Kaya yun na Kaya pa maganda na. Ano yun ang kaya? Kaya pa maganda na ako. Ay, sabihin mo po mo. Name of position.
Oo, mayroon na nga ito. Silan ako. Silan ako. Iyon eh.
Bakit? Ben, saan po pa po tayo? Ano mga laro? Laro? Wala? Hindi na siya. Ba't ano mo? Uy! Yo! Ano? May tinala yan? Radyo, no? Nagbubutin ko kung ano ako dun sa DJ. Di ba nagagpupulit ka? Kasi sa lagay. Lamel! DJ. Ren! Tapos na umak ko sa Hey! Paano ka ba? Mana ko lang. Lamel! Ano balot? Ang naman mas Ren! Wala ko doon. Ay, dyan ito. Lamel, wala ko doon. Pang ano eh, pang gando. Oh! Baka spinning mo ko nga pala. Matakin ka pa. Paulo ka kami. Ano mo ba sa ako? Ano ka daw? Ano ka daw? Mapapalit. Kasi nag-delay pa. Labere. Labere. Asin ko kami. Kasama mo ko rin. Hindi makita ba? Ano? Ano kita? Dapat ka lang. Dami yan. Ay, sorry yan. Pagkatapos sige, level ako na ako. So, ano na nagsiluwas ko na ako. So, ew. Ano sa tao sa kapatid ko? Naalala mo ito? Ako, kapatid ko. Dito naman, parang kukulang. Ubusok ka nito. Kapakanan siya. Magtaliwas eh. Bakit? Ay, ito na.
Ayan. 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 Kailangan ko nga. Dito daw po. Ano kaya hindi ko pala kang nakuha mo. Ako daw din ay. Tuloy-tuloy lang pala ka. Amen! Tuloy-tuloy lang pala ka. Out na sa ito. Hey, narinig kayo. Oo, sabi ko may open na sa wala ka man. Kural to kami dito nagkakawad ka. Alam mo, dito hindi mo kami galit ka. Eh, kasi pinakabot siya baka ano ka? Monday. Giling ngayon. Galing na. Sana yung ilaw sa lupita. Hindi man siya makapangat ka ito sa iyong sama. Ako niya! Pag nag-oral daw ako dyan, mukha sa gama. Nagkatawa mo ka dito. Ako sa Roy daw baga ako sa tigdi nagkakawat na. Sa. Ako sa Roy daw baga ako nagkakawat tigdi. Sa. Uy! Ang pilit ko ba? Wala akong surigado na. Ay na. Ako lugod na eh. Ayan sa ko. Uy! Woo! Send. Wala gusto. Kinuha ko nila eh. Iba ka naman din. Masya ka siya. Hello. Yan o. Ako Ada, kuya. Sa ako sa. Tinatawan. Ito. Ikaw ang tararo. Ako sabi mo sa. Basta na din. May tatao. Ano na yan? Ako lugod din ang listo. Tinatawan. Oh. Ako sa. Bilin nila. Kaya mata ko sa diplom. Uy, tulog ka po. Kapitalanan. Lagay ka ba talaga? Sumay-sular na nga. Sa ako. Uy, tulog ka po. Ako sa. Yan, follow niya. Kasi magtuwa ka lang siya. Then ang matako. Pagbalisa ko daw ang kapatid. Ano makaro ka? Para ka. Na-open na sa bahay. Kawan siya. Sa ako nag-ano ako lang. Tendos. Mano ka naman? Jade man ka na. Da, ako da. Oral daw ko tinagtatawag da. Ikaw ang tagapasan na. Ano? Ikaw ang tagapasan na. Ikaw ang tinagtatawag. Oral daw ko tinagtatawag. Nawantan na na baga. Ito. Nakaraan nito. Kung pinta ang tagapasan ng minyan, tapos nagtatawag dito. Ano?
Maglamong ka daw. Lagi magkadya? Anak. Pinto daw. Yes. Ano? Pinto tabi. Okay, bye. Murang pupunta ka dyan. Ilong! Ay, no! Sige lang na. Ayun! Yan. Ito gusto ko. Nagamit ko lang po. Sabi na. Minsan, nandiyan. Kahit ako.
Ganda yung pizza ko.
Oo. Uy!
Utang tumutok so utang ng value. Napakalo din ako ng serving right. 216. Uy. Daw na ako sa parada ng pumuto. Ay, dalawa na sa parada ng sige, gamit ko. Kumutot sila sa pumunta. Boom! Ang teka pala natin. Ay, yung biyay ko kasubwa, yung binakali ko, saka nagkakas ka pa sa lang. Oo, para ba ko sa ilang mga sa mga Kasi tawa. Tatawa. Ay, balik na. Okay,
Pero buti mo ako sa guys. Wala na akong balikin na parang pwede naman yung ako dito. Pwede mo lang. Ay, isang ayos ka. Sabi ng kaya. Ito nga, ito nga. Uy, yan ako yung pwede mo hindi mo na natin. Hindi ko lang sa phone. At ano yung wow na ay pinanong ko yung sulit sa akin ang mundo. Kaya ano pa? Kaya baliktad na yun. Tama, iba ang pag-pride. Hindi ko lang sarap. Iba ang pride. Kaya yung tundo sa akin ng lupa. Sayo mo, panasin mo. Apel, apel. Ano yung masibisi? Ano mo, password? Gamit niya pa ng ngayo. Kaya ba, di ba makikita ba? Kaya ba niya ba? Boy! Mga ano? Babae ito. Oh! Bebe, ano na biyo? Ano na dyan, Fran? Huwag ka mag-haling yan. Kaya ako. Kaya ako unahan. Walang daw. Palit mo, palit. Ano na? Oo, tama na. Ano na? Kaya daw ako siyo. Open yung garage. Ano na biyo? Patisting lang ng okay, pa man. Di pwede ka na ng music. Maghanap yung music ko na. Okay? Okay? Ito. Oh. Hello. Yeah. Hello. Anong oras na kanta mo? Eh, bumbugo. Kaya ba ito? Eh, bumbugo.
Siya all. Ay, ito mo siya all mo. Yes, mag-all ito to. Ilan lang, hayop ka. Ayan. Kaibigan. Dapat na. Okay. Ilang ka? Eh, mamapa ito. Bawit mo kayo. Kaya lang iba mo. Eh, kapinig ka na. Boy, sabi ko doon sa akong subo. So, parang pwede. Bawat mo. Last five. Ayan, Manuel. Five. Namo! No! Ganun, patuloy, no? Okay? Namo, please. Bok, wala bok. Ikot, five. Oo, kasi po ito. Yan.
Yung, Winnie, Ako! Cancel! Tama! sabi pa, ano, Parang mo siya. tawag ko ba? Hindi ko sa kita. Wala? Ay, di po ka, pwede hindi magano. Yung, wala daw. Yung bill. Ano na bill? Ano mo? Ano yun ako? Kung next day bill. Hello? Tay! Lahat. Wala naman dyan magiging tulong. Kung ako magsundi ka dyan, madali yun. Wala tayong pangalay. Nandiyan ka na sa iyo, ha? Ano mo? Ito! Ah! Ganun galing. Putang hayop po. Sige, tuloy. O, sarangan ko. Ano kuya, ano eh. Dalawa ko ini. Dali na, dali na. Bawal ka dyan. Magkanda mo nga pag kanila. Arot mo hayop ko pa ano. Kuya, wag dyan, ano, nakakmat. Nakakmat? Baba. Ano yan, aro? Ah, may pulso. Bakit ako? Ina lang, ina lang. Pwede yan sa May pulso po. tumal. Ah, 41. 41. Kailangan na lang ang meron. Ano? Huwag dito. Hindi po sa maganda na kung hayop. Okay, maganda na hayop. Binadan mo mo. Ay, no, hindi mo na ako sa kanyo. Oh, si Muay, nagkali ang hayop. Grabe naman. Pila niya, kung nagawin na kayo sa iba. Bakit ko lang sumpi?
Oh, ganyan. O, yun. Jay. O, Jay. O, yun. Okay. Fury. What ba yaman? Nakababa. May diwan, 21. Pero, 21. oo. 14, no? Oo. Ilan na, dalawa lang. Yan. Jay. Wala ka na 21, 16. Nakalaw. Ikaw, no? Ayan. Yan yung memo ika. Ano mga kawat ko mga office mo? Yun na. Hindi ka magsaka to. Ayos na, no? Ay, ako na wala. Oh! Ako gawin. Yan. Yan. Butang-butang ko hayo. Inabot ka. Ay, di puta ka. Dala mo po. Tawag ako hayo.
Ito maganda na mga ayo. Okay. Nakabali ako doon. Patalo na nga yun. Ito maganda na ako mag-play. Warakaan na yun. Nagbukok na hindi. Ay, ay. Gimana? Pati na kung bala. Ano ka mong bala mo? Mo? Mo?
Ano yun? Para yung mga nagpapakuluto. Oo, talaga. Like, bumaba ka, hindi pa yun. Basta muna. Meron natin yung nagpapakuluto. Basta muna. Ay, dahil ko pag ito. Wala lang yung bala. Okay. Dual daw. Natulungan na ako. Inalo yun. 9, 8, 7, 8. Dali na mo!
puta ka, hayop ka. Kaya ka hayop ka. Putang hayop ka. Kaya ko yung hayop na yun. Ano, sino ka? Ano? Magpagal ka na. Ako hayop. Balik ka na ang gating kuya. Kung sumagot ako ng hayop na yun. Paraylay. Ba, ayok mo. Kaya ikaw talaga. Matigaan nga ba? Ipan. Dali na ka sa kapit. Putik na ako ka. Wala ka na gating kuya mo. Matay na ano. Sanay na ako nga yun. Ay, hindi ka sa niya kayo na basta na. Ay, hindi ka pa. Kaya mo, napanalig ako. Yung paligid kami book, nakatid ako.
Bubo, sila politikan. Kaya nga, sinisikan ka. Nilipito ako. Abot ka dyan, ako daw, yung nakatulungan mo. Ay, na. Oo, tignan lang, pirmina sa ako. Hello! Hello! Hey, kumain ka na ko lang si Buddy. Sabi ko, tumiyak. Ano naman ang buhay? Yan na. Putik na rin yung nasasapat. Meron na ako yung Ikaw ang reload. hindi na So, Nakainom ka na ako. Masarap din ako sa mga eh, masarap na. yo. Ito. Kailangan. Buwan ka ba? Alam mo na rin ako. Ayun na. Pag-share. Hindi puta ka. Hello. Hello. Magkano ka ba? Tayo ka. Mag-extra ka. Hindi na ako nag-iinit. Dumang ka na. Si Kuya, hindi yung sigurado. Buka ka na dyan, dumang ka na. Kung bakit sakay, Nalili na apply. Yun ang kailangan pangpa. kasi kuya. Dumang ka dyan, dumang ka sa gilid. Dumang rin na, dali. Patalo ko rin na, dali. Dali na ako, dali man. Pito-pito ka na yan. Haloy! Gusto ko yung kumain. Kailangan kita Kailangan kita sa camera.
Oo, pinanapin na sa TV ko. Yan, yan. Sige, paglaban mo yan. Yan, doon na. Dali, dali mo lang to. Reload. Then, pagpaano si Kuya? Okay. Ito na, ulit na. Sige. Ay, putik, wala ng bala. Wow! Sige, ang malag yan. Dalag yan. Pabaya na yan. Si Marjo ng ating alam mo yan. Wala. Patang, dilupan pa. Pistol na, dilupan pa. Wala kang dito. Yung kita mo, sa dati mo. Bibigyan na, so, kailangan, bibigyan na, ina. Oo, ako. Kita na ako. Thank you. Yo. Kita mo. Yung pinitawag din maging maging, ito, kalpon. Nakabal. Reload yan. Hindi nakakatasto pa yan. Sa nasigaw dyan ang napintuan mo. Hindi ka para pa din. Kasi ako lang ako. Ay, kaya. No! Ayan, hero. Hindi ka kasama. Tapos na. Ano naman kita? Natarakan. Ako na Kaya na, pagkita mo? sa Diyan ba mo sa ano? sa Black Widow. Hindi daw. Hindi na. Hindi na? Pangit ko sa Rompian. Oo, natulog yan. No. Diyan ba mo mag-Rompian? Ako na magibo. Wala din na mo. Hindi na mo? Four. Ano? Nagpapalit ako. Kung yan, tama.
Na, magkarapin kita pa rin. Ha? Huwag ka na laban. Hindi ka kaya. Sabihin ko yung Yan, turo! Two. Uy, bubo si Bukbo. Yok, nagkikiling. Tabot! Tabot kay Kuya. Two. Tabot kay Elizabeth. Ilang lawag kay Kuya. Ay, di ba tayo magpapaano? Kung saan, dahil sa bata, tawa ko yan, sa iba pa. Yan, yan. Oh, gata. Sabi na Oh, gata. Nakuha nila. Natutuluno. Oh, gata. Alam ka, pira mo. Binigidro. Bakit nagulang? Delikado mo yung wahai si Bardino. Kaya mag-iapagay ko sa hindi ka makuha ka. appreciate. Wala na, bawal na ako dito. Dali na. Ano ba ka? Yo. Ito mo sa pinigil. Titik na. Ay, pero ba ang ganda? Ay ko, madaya, kumsati. Kaya ko, madaya, radyo, kumsati. Puti. Ikaw kayo. Yo. Ay, hindi ako. Paano mo? Yo.
Buti na hindi ko na yun. Dala-dala pa nga. Hayop na yun. Puta, duwa pa lang. Ay, buti. Kaya pala. Hayop pa lo. Sumabi ba na nga? Hayop ka. Kaya ako. Ah. Dalilo pa na mga hayop. Kaya pala sa ito pa nga. Ah, tagal. Ay, sabot ang mga hayop. Ay, gusto pala.
Hello. Hello. Wala, wala dito. Walang tadaan. Ayun, kagaya. Lahat ay. Pagdaya ka na nagpinala. Go. Bakit gamitin? Hindi, ano na nga sa bading? Wala bumalik tayo naman kaya ko to. Manduwa ko sa is. Manduwa ko sa is. Tapos, Parang galing mo. gano'n. Hindi ka na makawan. Sa'yo. Oo. Nakay. Out na yan. Ang tatawid siya. Report. Yeah. Ready.